Fiesta sa baryo ng aswang. Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko ang naging karanasan ko nung minsan kaming nagpunta sa lugar ng lola ko? Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cheng at ito po ang aking kwento patungkol sa mga aswang. Taga-Tagum City po ako, Mindanao area. Lugar ng mga Bisaya. Ngayon po ay nagtatrabaho na ako bilang isang writer-editor sa isang publishing company dito sa Manila. I'm taking Bachelor of Arts in Creative Writing at first-year student po ako nang mangyari ang karanasan na ito. Year 2015, sa pagkakatanda ko. Dahil sa kursong kinuha ko ay required akong sumali sa isang journalism club sa school namin. Nakaugalian na talaga namin na magsulat ng mga nakakatakot na kwento sa tuwing sasapit ang araw ng mga patay. May paparty kasi ang school namin, Halloween special kumbaga. Nung time na yun po, sanay ako sa pagsusulat ng mga article or news. First time sa akin ang pagsusulat ng mga story, like fiction at tungkol pa sa mga aswang, or kahit na anong katatakutan. Kaya talagang na-challenge po ako sa project na yon. May 2 weeks pa kami for preparation. Kaya naman natuwa ako kasi magkakaroon pa ako ng time to make my story interesting. October 29 po kasi gaganapin ang Halloween special namin. Since wala na naman kaming klase for the whole 2 weeks dahil preparations na lang lahat, nag-decide po akong magpaalam sa advisor namin na hindi na ako papasok sa school at magfo-focus na lang po ako sa paggawa ng story. Yung advisor ko po sa class at sa journalism club ay iisa. Pinayagan niya po ako kaya kinabukasan noon ay hindi na talaga ako pumasok. Habang nagbabasa ako ng mga aswang confessions sa Facebook, ay tinawag kami ng mama ko. Dahil bukas daw ay bibisita kami sa lugar ng lola namin sa Surigao. Agad akong sumama sa kanila thinking na baka magkaroon ako ng pagkakataon na makapag-interview ng mga kamag-anak ko doon para gawing basihan sa gagawin kong story. 4 a.m. pa lang ay nagbiyahe na kami. Inagahan talaga namin para makarating kami agad doon sa bahay ng lola ko. Mga nasa 5 hours din po ang biyahe from Tagum City to Surigao. Medyo mabilis siya dahil may sarili kaming sasakyan. Kasama ko nung time na yon ang parents ko, ate at kuya ko, and ang isa kong pinsan na si Lily. 9 a.m. ay nasa Surigao na kami. Pagkarating namin sa lugar ay na-amaze ako sa paligid. Expected ko po kasi is maputik yung daan. Hindi masyadong matao or probinsya talaga ang ambience ng place. Pero nagkamali po ako. Actually, kabaliktaran po siya ng naiisip ko. Sementado ang lahat ng daanan nila. Magkakalapit ang mga bahay at gawa sa simento ang naglalakihan at naggagandahang bahay. Modern house talaga halos lahat. Para kalagdan sa syudad. Kaya feeling ko, hindi ako nagpunta sa ibang lugar. 1 week lang kaming magstay sa lugar kasi may trabaho na din ang papa ko at ang mga kapatid ko. Sa unang araw namin ay wala naman kaming masyadong ginawa. Nag-usap-usap lang kami ng mga tita at tito ko. Bonding kasama mga pinsan tsaka kulitan na rin.
Kinagabihan noon, nagtungo ako sa sala para magsimula na sanang magsulat. Nasa first floor ako. Second floor kasi ang bahay ni Lola. Andun lahat ang mga kwarto at sa pagkakaalam ko, 5 lahat ang kwarto sa bahay niya. Sa first floor mo makikita ang sala at ang dining area. May CR din sa pinakadulong bahagi. Nasa may bintana ako nakapwesto. Tahimik ang lugar. Mag-isa lang ako nung time na yon dahil lahat sila ay nasa kani-kanilang mga kwarto na. Tanging tunog ng keyboard ng laptop ko lang ang maririnig. Habang nagtatype ako ay nakakarinig ako ng mahihinang sitsit. Nung una akala ko, imagination ko lang. Hanggang sa palakas na ito ng palakas. Nagsimula na ring magsitayuan ang aking mga balahibo sa leeg. Hindi ko pinansin hanggang sa yung kaninang sitsit ay para na talagang naging bulong sa tenga ko. Mabilis akong napalingon sa bintanang nasa likuran ko. Nakasarado naman ito at nakatakip ang kurtina. Hinawi ko ang kurtina para makita kung may tao ba sa labas. Baka kasi may nagpa-prank lang sa akin. Agad na tumambad ang refleksyon ko sa salamin. Sliding glass kasi ang style ng bintana ni na Lola. Idinikit ko ang mukha ko para makita ko ang labas. Pero wala akong nakita. Kaya binuksan ko na lang ang bintana. Pagkabukas ko ay agad kong nakita ang poste ng ilaw sa tapat. Nakikita ko rin ang mga kalapit na bahay. Nilabas ko ang kalahati ng katawan ko sa bintana. Malaki kasi ito kaya kasya ang isang tao. Nagpalinga-linga ako sa paligid pero wala talagang tao. Maaga pa naman ng mga oras na yun. Sa pagkakaalala ko 7 p.m. pa lang. Napasigaw ako ng sobrang lakas nang bigla na lang may tumawag sa pangalan ko. Muntik pa akong mahulog ng tuluyan sa labas sa sobrang gulat. Pagkalingon ko sa likuran ko ay nakita ko ang kababata kong babae na itatago ko na lang sa pangalang Aping. Tinanong niya ako kung ano raw ang ginagawa ko, bakit daw ako nakasampa sa bintana. Muli kong isinara ito sabay sabi sa kanya na may narinig akong sit-sit, kaya akala ko may tao sa labas. Dumabi siya sa pagkakaupo sa akin at sinabi niyang mag-iingat daw ako dahil may mga aswang sa lugar nila. Medyo nakaramdam din ako ng takot ng time na yun. Paano pala kung aswang yung sumitsit sa akin kanina tapos bigla akong sinakmal? Malakas siyang tumawa, sabay sabing, "Joke lang, naniwala ka naman agad." Sinamaan ko siya ng tingin. Sinabi ko sa kanya yung story na ginagawa ko. Ang sabi niya, punta daw kami sa lola niya dahil magaling daw yun sa mga kwentong katatakutan. Pwede daw akong kumuha ng idea sa kanya. Nagdadalawang isip pa ako noon kasi gabi na. Pero sa tuwing naiisip ko na magandang scoop yun para sa story ko, pumayag ako. Lumabas na kami ng bahay at nagtungo sa kanila. Malapit lang naman po ang bahay nila sa bahay ng lola ko. Kung di ako nagkakamali, mga 4 na bahay yung nalagpasan namin. Panay tsikahan at kumustahan lang kami ni Aping habang naglalakad kami. Hindi rin nakakatakot dahil may mga poste ng ilaw sa kalsada kaya maliwanag ang daan.
Habang kinikwento ni Aping sa akin ang mga nakakatawa niyang experience sa school, ay hindi ko maiwasang mapatitig sa madilim na bahagi ng kalsada. May part kasi na hindi abot ng ilaw. Kinakabahan na po ako ng time na yun. Kasi parang may kung ano na nakatayo sa dilim. Gumagalaw ito na para bang sumusunod ito sa paglalakad namin. Nasa kabilang banda ito ng kalsada na siyang nilalakaran namin. Kumbaga, kami yung nasa right side ng daan while yung unknown figure ay nasa left side. Sobrang lapad po kasi talaga ng kalsada nila at nasa right side lang ng daan nakapwesto ang poste ng mga ilaw. Kahit madilim po sa part na yun, maaaninag mo pa rin yung unknown figure. Napansin ni Aping na hindi na ako nakikinig sa kanya kaya naman huminto siya at lumapit sa akin. Tinanong niya ako kung ano ang nangyayari. Sinabihan ko siya kung nakikita niya ba ang nakikita ko. Napatingin siya sa direksyon na sinabi ko. Lalong tumindi ang kaba ko nang hawakan ni Aping ang kamay ko ng napakahigpit. Naglakad kami ng mabilis hanggang sa ang lakad namin ay naging takbo na. Napalingon ako sa likuran namin at gano'n na lang ang takot ko nang makita kong hinahabol kami ng isang tao. Tumatakip sa mata ko ang mahaba kong buhok kaya hindi ko nagawang makita ng malinaw ang mukha ng humahabol sa amin. Pero base sa figure niya, alam kong lalaki ito. Isang bahay na lang at makakarating na kami kina Aping. Tanaw na namin ang bahay nila at nang makarating kami, ay agad binuksan ni Aping ang pinto. Pumasok kami at nang madaling inilak ang pintuan. Sabay kaming napaupo sa sahig habang habol ang mga hininga. Napatanong ako kung ano yun, pero wala siyang idea. Mabilis kaming pinuntahan ng mga magulang niya pati na rin ng lola niya nang marinig nila ang malakas na pagkakasarado ng pintuan. Tinanong nila kami kung ano ang nangyari sa amin at bakit daw kami pinagpapawisan ng sobra. Sinabi namin sa kanila na hinabol kami ng isang lalaki habang patungo kami sa bahay nila. Ang sabi ni Tito ay baka tambay lang daw sa lugar. Madalas kasing mangyari ang ganong insidente kasi malapit na ang undas at mahilig daw talaga ang mga kabataan na manakot. Wala pa naman daw napabalita na may sinaktan na kaya sa isip ng mga nakatira doon na pawang pananakot lang talaga. Saka fiesta na rin daw bukas kaya mas lalong nagpapasikat ang mga pasaway. Dahil sa nangyari ay hindi ko nagawang tanungin si Lola Josefa. Nakalimutan kong nagpunta ako doon para sana sa gagawin kong story. Natatakot na akong umuwi kaya sinamahan ako nila Tito at Aping. Habang naglalakad kami ay hindi ko mapigilan ang sarili kong mapatingin sa paligid. Baka kasi bigla na namang sumulpot yung lalaki kanina. Pagkarating namin sa bahay ni Lola ay agad kaming sinalubong ng pamilya ko. Lahat sila ay nasa sala. Nag-aalangang nilapitan ako ni Mama. Hindi rin ako nakaligtas sa sermon ni Papa dahil hindi daw ako nagpaalam na lalabas ako. Hindi ko na sinabi sa kanila ang nangyari sa amin ni Aping dahil sure akong magpapanik sila at uuwi kami. Hindi ako pwedeng bumalik nang wala man lang napapala. Hindi na nagtagal sina Aping dahil 8:00 na rin ng gabi.
Nagpaalam na sila at kami naman ay nagtungo na sa mga kwarto namin. Habang nakahiga ako ay hindi ko maiwasang isipin yung nangyari kanina. Napatingin ako kay Lily na nanonood ng K-drama sa kanyang cellphone. Hindi ako makatulog kaya kinuha ko ang aking laptop at nagsimula na namang magsulat. Mga 30 minutes ay nakarinig ako ng mahihinang katok sa bintana ng kwarto namin. Hindi ko ito binigyan ng pansin kasi sa isip ko baka dala lang ito nung nangyari kanina. Patuloy lang ako sa ginagawa ko nang bigla na lang may kumalabog na parabang hinampas ang bintana namin. Napatayo ako at kinuha ang earphone na nasa tenga ni Lily. Nagtaka siya sa ginawa ko. Tinanong ko siya kung narinig niya ang kalabog, pero sabi niya hindi raw. Sinabihan niya ako na baka naman daw nasobrahan lang ako sa kakaisip ng mga nakakatakot na pwede kong isulat sa ginagawa kong story. Kinalma ko ang sarili ko dahil aminado naman talaga ako. Napanay ang kaiisip ko tungkol dun sa lalaking humabol sa amin. Pareho kaming napasigaw nang bigla na lang nabasag ang bintana. May kung anong hinagis dito at nang makita ko po yun ay para na akong nawalan ng lakas. Isa itong patay na ibon. Kulay itim ito at nawawala ang ulo ng ibon. Napuno ng sigaw namin ni Lily ang buong kwarto. Tuluyan na po akong napaiyak nang makita ko sila Papa na papalapit sa kinaroroonan namin. Kinuha ni Kuya ang patay na ibon at maging sila ay nagtaka kung paano yun napunta doon. Sinabi ko sa kanila na may naghagis noon at baka binalikan ako ng lalaking humabol sa amin. Kahit ayaw kong sabihin sa kanila ang nangyari ay sinabi ko na lang dahil no choice na talaga ako. Inisip na lang namin na baka may gusto lang talagang manakot sa akin since bago ako sa lugar. Ang hindi ko alam ay may nakakakilabot palang meaning kapag hinagisan ka ng patay na ibon. Kinabukasan araw ng fiesta at pangalawang araw namin sa Surigao. Maaga akong nagising dahil gusto kong makausap si Lola. Naalala ko kasi na may mga nakakatakot siyang karanasan noong kabataan niya. Kaya yun na lang ang isusulat ko. Nagpunta ako sa kwarto ni Lola at nakita ko siyang naglalabas ng mga bagong kortina. 68 years old na po ang lola ko nung panahong yun. Hindi pa ganun katanda, kaya malakas pa siya at maliksi pa kung kumilos. Agad akong lumapit kay Lola at nagtanong kung pwede ko ba siyang makausap sandali. Pumayag naman siya kaya naupo kami sa kanyang kama. Nagumpisa ako sa pagtatanong kung may mga aswang ba talaga sa lugar nila. Ang sagot niya ay, oo. Sinundan ko ang katanungan ko kung nakakita na ba siya ng aswang noon at ang naging sagot niya ay, oo. Biglang may kinuha si Lola sa kanyang aparador at nang makabalik siya, ay litrato ito ng isang lalaking hindi ko kilala. Hindi rin naman ito ang namatay kong lolo, kaya talagang nagtaka ako. Nag-umpisa ng magkwento si Lola, kaya nag-focus talaga ako sa pakikinig sa kanya. Ang sabi niya ay may bagong lipat silang kapitbahay noon. May anak daw ang mag-asawa, isang lalaki at isang babae. Ang lalaki raw ay kasing edad niya. Matalino, gwapo at mabait daw ito. Naging malapit sila ni Lola dahil na rin sa malapit lang talaga ang bahay nila. Ang lalaking tinutukoy niya ay si Romano, ang lalaking nasa litrato.
Hindi nagtagal ay nagkamabutihan silang dalawa hanggang sa nanligaw na sa kanya ang binata. Agad naman daw niya itong sinagot kasi gusto rin daw niya ang lalaki. Ito ang unang nobyo ni Lola bago pa sila nagkakilala ni Lolo sa tour. Maayos naman daw ang relasyon nila. Talagang malambing daw ito. Dahil hindi pa naman uso ang social media sa panahon nila noon, ay nakaugalian ni Mang Romano na maglaro ng takraw kasama ang mga kaibigan nito. Isang araw nalaman ni Lola na may naging kaibigan ito na taga-kabilang baryo. Doon na nagumpisa na palaging umaalis si Mang Romano para makipag-inuman sa mga bago nitong kaibigan. Madalas na din silang nagtatalo dahil talagang ayaw ni Lola sa mga ito dahil masama silang impluwensya sa kanyang nobyo. Isang araw nagpaalam itong aalis dahil birthday daw ng isa niyang tropa. Hindi pumayag si Lola kaya nagkaroon sila ng away noong araw na yon. Nang magkaayos sila ay sinabi ng binata na hindi na siya aalis para hindi na raw mag-alala si Lola. Kinabukasan nun, nalaman na lang ni Lola na tumakas pala ito at nagtungo doon sa kaibigan. Nag-alala ang mga magulang nito dahil simula nang umalis ang binata, hindi pa ito nakakabalik. Kinagabihan nun ay nakauwi na rin ang binata. Napansin agad nila na parang may kakaiba dito. Para itong wala sa sarili. Panay ang pagpapawis at parang palaging balisa. Agad silang nagduda na baka gumamit na rin ito ng droga. Noon kasi napabalita sa kanila na karamihan sa mga kabataan sa lugar nila ay nalulung sa masamang bisyo. 3 araw simula nang makauwi ang nobyo niya galing dun sa birthday party, ay naging sensitibo na ito sa araw. Lagi na lang itong nagkukulong sa kwarto nito. Nakapatay ang mga ilaw at nakasarado ang bintana na parang ayaw niyang may kahit konting liwanag na papasok dito. Nagsimula na silang kabahan. Hindi na rin daw ito nakakakain ng maayos, kaya nagpasya na silang dalhin ito sa health center. Yun lang kasi ang takbuhan nila ng mga panahon na yun dahil talagang malayo ang ospital sa kanila at hindi pa ganun kaunlad ang lugar nila. Nung chinek daw si Mang Romano ay wala naman daw nakitang sakit. Maayos naman daw ito. Nagpasya na lang silang umuwi. Kinagabihan nun ay nagsimula na itong magwala. Naglalaway ito na parabang isang baliw na aso. Sa takot ng pamilya ay nagpatawag na sila ng albularyo. Doon na nila nalaman ang nakakatakot na katotohanan. Si Mang Romano pala ay isang bagong yanggaw o bagong aswang sa Tagalog. Ang yanggaw ay isang paraan ng mga aswang na hawaan ng isang tao ng pagkaaswang. Kapag naging bagong yanggaw ka na, ibig sabihin nun ay isa ka ng bagong usbong na aswang. Kakasalin lang sa'yo ng itim na bato. Kadalasan kapag bagong aswang ay masyadong agresibo, uhaw at gutom sa laman ng tao. Napilitan daw silang itali si Mang Romano noon dahil sobra na itong agresibo na parabang ilang sandali na lang ay sasakmalin na sila nito. Nang natamaan ng sinag ng buwan si Mang Romano, ay unti-unti itong nagpalit ng anyo. Naging isang baboy ramo ang mukha nito habang ang katawan
ay nananatiling tao. Napasign of the cross umano ang albularyo at sinabihan sila na hindi basta-bastang aswang si Mang Romano. Dahil sa kanyang anyo ay masasabi na siya ay isang mataas na uri ng aswang o kilala sa tawag na Harimodon. Ang ganitong uri ng aswang ay kabilang sa mga sinaunang aswang. Wala silang kakayahang makalipad, ngunit kaya nilang makapagpalit ng anyo bilang isang baboy ramo. Ang kanilang dugo ay puro at mas malakas. Kaya rin nilang makapaglabas ng maraming itim na bato na siyang ginagamit sa panghawa. Sa pamamagitan ng kanilang laway ay kaya nilang maisalin ang kanilang pagkaaswang sa isang ordinaryong tao. Mabilis na kumalat sa kanilang lugar ang nangyari kay Mang Romano. Kaya naman nagtipon lahat ng mga kapitbahay nila dahil papatayin daw nila ang binata upang hindi na ito makapaghasik pa ng lagim. Dulot ng matinding pagmamahal sa kasintahan ay pinuntahan niya ito. Nakita niya na sobra ang pagpayat nito dahil ilang araw na rin itong nakatali. Umaga pa noon kaya wala pang kakayahan ng binata na makapag-anyong aswang. Nagmadali si Lola at pinakawalan niya ito. Tuluyan na itong nakatakas at simula noon ay hindi na niya nalaman pa kung ano ang nangyari dito at kung nasaan na ito. Muling ibinalik ni Lola ang litrato sa kahon at itinago niya ito sa loob ng kanyang cabinet. Sabay kaming bumaba sa hagdan at nagtungo sa iba pa naming kamag-anak. Dahil fiesta ay naging abala kami. Simula sa pag-aayos ng bahay hanggang sa pagluluto ng iba't ibang putahe. Pagsapit ng tanghalian ay na-feel ko na talaga ang presence ng fiesta. Yung tipong ang ingay ng buong lugar. From videoke to budots music. Kahit saan ka magpunta ay kanya-kanyang trip ang mga tao. Nakatambay lang ako sa bahay noon dahil hinihintay kong dumating si Aping. May usapan kasi kami na magsisimba kami. May mass kasi mamayang 3:00 ng hapon. 2 p.m. pa lang, ready na ako. Nakaligo at nagayos na. Suot ko noon ay color white na dress at sandals na white din. 2:30 p.m., dumating na si Aping, kaya nagpaalam na kami na aalis na. Malapit lang ang simbahan kaya nilakad na lang namin. Pagkarating namin ay talagang punuan na ang mga upuan. Hindi pa naman nagsisimula yung misa pero dagsa na talaga ang mga tao. Napatingin-tingin kami sa paligid. Umaasang may mahahanap pa kaming bakante. Tanggap ko na sana natatayo na lang kami nang bigla kong makita na may isang binatang kumakaway sa amin. Napalingon na po sa kanya at sinenyasan niya ako na lumapit. Tinuturo niya rin ang kanyang kinauupuan. Maluwag pa ito kaya kasya pa kami doon. Agad kong hinila ang kasama ko papunta doon sa lalaki. Nang makarating kami, ay agad akong nagpasalamat sa kanya. Ngumiti siya at sinabing nakakaawa naman daw kami kung buong misa kami tatayo. Nagkatsikahan kami ng konti. Nalaman kong dayo lang siya sa lugar. Binibisita niya lang daw ang kanyang tita at nagkataon na fiesta. Kaya nag-decide siyang magstay muna para makapag-enjoy. Mas matanda siya sa akin ng 2 taon. Hindi ko alam pero na-enjoy ko ang pakikipag-usap sa kanya habang sa
Hindi ko alam pero na-enjoy ko ang pakikipag-usap sa kanya hanggang sa naputo lang aming pag-uusap nang magsimula na ang misa. Hindi na kami nagkibuan noon kasi nakafocus na kami sa homily ni Father. Pagkatapos ng misa ay agad na kaming lumabas ni Aping. Gusto ko pa sanang mag-thank you ulit dun sa binata pero hindi ko na siya nakita pa. Diretso na kaming umuwi nun. Sabi ko kasi ay magpapahinga na muna ako para may energy ako mamaya pagkapasyal namin sa perya. Habang naghihintay akong sumapit ang gabi ay isinulat ko muna yung kwento ni Lola sa akin. Naisip ko na yun na lang ang ipapasa ko pag nakabalik na kami. Natapos na ako at sakto naman na dumating na si Aping. 6:00 pa ng gabi noon ay umalis na kami. Kampante kaming gumala dahil marami rin talagang tao sa paligid na nagkakasiyahan. Habang naglalakad kami ay nakasalubong namin yung lalaki sa daan. Patungo rin pala siya sa perya. Sumabay siya sa amin kaya nagkausap kami ulit. Nang nakapasok na kami sa perya ay humiwalay na siya sa amin. Hindi ko na alam pa kung saan na siya nagpunta. Lahat sinubukan namin ni Aping, simula sa pagsakay sa horror train, Caterpillar ride, Vikings at Ferris wheel. Hindi pa kami nakontento. Sinubukan din namin ang iba't ibang games sa perya. Sobrang naaliw ako sa ginawa namin at hindi ko na namalayan pa ang oras. Nakakaramdam na ako ng pagod kaya sinabihan ko na si Aping na umuwi na kami. Ewan ko kung ano ang pumasok sa isip namin ng mga oras na yon. Imbis na doon kami dumaan sa matao at ligtas na daan, ay pinili namin ang kabilang ruta. Yung daanan na paikot sa buong lugar. Dito ko na talaga na-experience ang nakakatakot na nangyari sa buong buhay ko. Habang naglalakad kami, ay nakakarinig din ako ng footsteps na sumusunod sa amin. Maya't maya akong napapalingon sa likuran pero wala naman akong nakikitang sumusunod sa amin. Hanggang sa madaanan namin ang napakalaking puno ng mangga. Sobrang kilabot ang naramdaman ko noon nang makita kong may taong nakasabit sa puno. Nagsimula na kaming tumakbo ni Aping. Nagsisisi ako kung bakit ako pumayag na doon kami dumaan. Sabay kaming nagsisigaw nang bigla na lang may bumagsak sa harapan namin. Para talaga akong tatakasan ng bait nang makita ko kung ano ang nasa harapan namin. Isang lalaki na mabalahibo. Nanlilisik ang mga mata nito at ang mukha niya ay parang isang mabangis na baboy ramo. Bigla kong naalala ang kwento ni Lola. Napasigaw ako ng, "Hari mo doon!" Kasabay ng pagtakbo ng mabilis. Pakiramdam ko ay mauubusan na ako ng hangin sa sobrang kaba at hingal. Napaiyak na lang ako nang ma-realize kong mag-isa lang pala akong tumatakbo. Hindi ko na alam kung nasaan na ako. Hindi ako pamilyar sa dinadaanan ko kaya natakot na talaga ako. Napahinto ako at sa mga oras na yun ay sobra na ang iyak ko. Natawag ko na lahat ng santo nang marinig kong may papalapit sa kinatatayuan ko. Tumakbo na naman ako at nang mapalingon ako sa likuran ay napasigaw ako nang makita kong hinahabol pala ako ng aswang. Kahit gaano kabilis ang takbo ko ay hindi siya nawawala sa likuran ko hanggang sa napahinto ako dahil putol na ang kalsada. Sa unahan ay puro na matataas na damo. Kung magpapatuloy ako, maliligaw ako at hindi na makakabalik.
Napaatras na lang ako. Balak ko sanang tumago ulit pabalik pero huli na. Naabutan na talaga ako ng aswang. Pinikit ko na lang ang aking mga mata at napaiyak. Tahimik akong nagdarasal na sana ay walang masamang mangyari sa akin. Ayokong makita ang nakakatakot niyang mukha, kaya nakapikit lang ako habang patuloy na nagdarasal. Nararamdaman kong nasa malapit lang siya at akala ko talaga mamamatay na ako ng oras na yun. Pero hindi. Wala siyang ginawa hanggang sa marinig ko ang boses ng kuya at papa ko. Doon na ako lumuluhang bumagsak sa lupa. Hindi ko na nakita sa paligid ng aswang. Pero nagkalat sa tabi ko ang mga patay na ibon at katulad ng unang gabi ay wala silang mga ulo. Nalaman kong nakabalik pala si Aping at agad niyang hinanap sila papa kaya nagmadali silang hanapin ako. Pagka-uwi namin sa bahay ay agad akong nakaramdam ng hilo. Sumama din ang pakiramdam ko. Iyak ako ng iyak habang kinikwento ko sa kanila ang buong nangyari. Pakiramdam ko ay hindi sila naniniwala sa sinasabi ko. Ang sabi ni Papa, baka dala lang daw ng takot kaya kung ano-ano ang nakikita ko. Nagpumilit akong totoo ang mga nakita ko pero sabi ni Papa, kung totoong aswang yun, sigurado daw siyang wala na dapat ako sa mga oras na yun. Kahit masakit sa loob ko na hindi sila naniniwala, ay tinanggap ko na lang. Kinabukasan, nagpunta kami sa bahay ng tita ko dahil may mga ibibigay daw siyang package na padala ng asawa niya. Ayoko na sanang sumama, kaso natatakot akong mag-isa. Sasama rin kasi si Lola. Nang makarating kami sa bahay ni tita, ay hindi talaga ako humihiwalay kina mama. Hanggang sa magtanghalian na. Naiwan akong mag-isa sa balkonahe dahil abala sila sa paghahanda ng makakain. Ako naman, busy sa pag-aayos ng sinusulat kong story. Napalingon ako nang nakarinig ako ng sitsit. Pagtingin ko sa left side, ay nakita ko yung guy na una kong nakilala sa simbahan. Naging kampante ako at lumapit sa kanya. Nagtanong ako kung bakit siya nandun sa lugar nung time na yun. May tinuro siyang kalapit na bahay at ang sabi niya, yun daw ang bahay ng tita niya. Nag-uusap kami hanggang sa inoffer niya ang kinakain niyang chicharon. Favorite ko yung chicharon na yon kaya hindi ako tumanggi. Since kilala ko naman siya, walang problema sa akin. Nagpaalam siya na may kukunin siya sa loob ng bahay kaya umalis muna siya. Kakainin ko na sana ang chicharon nang bigla na lang may isang matandang babae ang bumangga sa akin. Nabitawan ko yung pack ng chicharon, kaya lahat ng laman ay nahulog sa lupa. Natigilan ako nang biglang bumulong si nanay. Sabi niya, mag-iingat ka sa mga tinatanggap mong pagkain. Pagkasabi niya noon ay umalis na agad siya. Hindi ko na lang pinansin ang sinabi niya hanggang sa makabalik yung friend kong guy. Tinanong niya ako kung ano ang nangyari. Sinabi ko sa kanya at nakita kong parang na-disappoint siya. May hawak siyang juice na nasa isang pack. Ibibigay niya sana sa akin kaso bigla akong tinawag ni ate. Kakain na daw kasi kami. Nagpaalam na ako sa kanya at bumalik na ako sa bahay ni tita. Tinanong ako ni ate kung sino yung kausap ko. Sabi ko lang na bagong kaibigan. Hindi na rin kami nagtagal kina tita
Pagkatapos namin kumain ay nagbiyahe na kami pabalik sa bahay ni Lola. Pag-uwi namin, bigla na naman akong nakaramdam ng hilo. Sumasakit ang ulo ko at sobrang init ng nararamdaman ko. Napansin ako ni Mama kaya nilapitan niya ako. Naggulat siya dahil sobrang taas ng lagnat ko. Kinagabihan ay talagang inaapoy na ako ng lagnat. Napalingon ako sa direksyon ni Lily at nakita kong nanonood pa siya ng palabas sa phone niya. Tinawag ko siya pero hindi siya nakikinig hanggang sa maramdaman kong parang bumibigat ang paghinga ko. Napasigaw ako ng sobrang lakas nang makita ko ang nasa taas ko. Nasa kisame ng kwarto namin yung aswang. Nanlilisik ang kanyang mapupulang mata na nakatingin sa akin. Nakalabas ang matutulis niyang pangil at pilit niya akong inaabot gamit ang mahahaba niyang kuko. Iyak ako ng iyak habang sumisigaw ng tulong. Napapikit na lang ako sa sobrang takot na nararamdaman ko. Mas lalo akong napasigaw nang maramdaman kong may mga kamay na nakahawak sa akin. Nagising ako sa amoy ng usok. Nakita kong may matandang lalaki na umiikot sa kama ko. Nagsasalita siya gamit ang Latin. Alam ko yun kasi may libro si Lola na nakasulat sa Latin. Minsan ko na yung nabasa, kaya sigurado akong magkapareha ang binibigkas ng lalaki. Tumigil na siya at nagtungo sa mesang nakapwesto sa right side ng kama ko. Kumuha siya ng kandilang itim at sinindihan niya ito. Tumutulo ang wax ng kandila sa isang plangganang may halong tubig. Sa pagkakaalam ko ay tawas ang ginagawa niya. Naging hugis tao yung wax ng kandila at dun na nagsimulang sabihin ng albularyo ang nangyayari sa akin. Ang sabi niya ay may nagkakagusto sa aking aswang. Hindi ito ordinaryong aswang. Malakas at talagang gusto nitong makuha ako. Ginagawa ng aswang na ito ang lahat para hawaan ako. Kaya dapat ay mag-iingat ako sa mga nakapaligid sa akin dahil isa daw sa kanila ang aswang na tinutukoy niya. Tinanggap ko raw ang alay ng aswang kaya ngayon ay sinusundan niya na ako. Dahil nagkaroon na kami ng koneksyon ay hindi ito titigil hanggat hindi ako nagiging isa sa kanila. Gusto umano nitong magparami at ako ang napili nitong maging sisidlan ng kanyang bunga. Kinilabutan talaga ako sa mga sinabi ng albularyo. Hindi ko ma-process sa isip ko na mangyayari ito sa akin. Gusto ko lang namang makakuha ng magandang scoop para sa story ko. Hindi ko gustong ma-experience lahat ng ito. May binigay sa akin na isang pulang tela. Maliit lang ito na hugis square. May laman ito sa loob na parang cotton. Ang sabi niya, palagi ko itong isuot. Ipin ko raw sa damit ko o ilagay sa aking bulsa. Tinatawag itong habak sa Bisaya. Pangontra daw ito sa aswang. Malalaman ko kung sino ang aswang sa pamamagitan nito dahil habang suot ko ang habak ay hindi ito makakalapit sa akin. Inabot niya rin sa akin ang isang maliit na bote na may lamang lana o langis sa Tagalog. Kapag malapit na ang aswang ay kukulo ang lana. Pagkatapos niyang sabihin yun ay nagpaalam na siyang aalis.
Pagkaalis ng albularyo ay sinabi ko kina Papa na nakita ko ang aswang sa kisame ng kwarto ko. Ang saad ni Papa ay kinukumbulsyon daw ako kanina sa sobrang taas ng aking lagnat. Tumitirik na daw ang aking mata at panay ang pagwawala ko. Baka nag-hallucinate lang ako ng time na yon dahil wala naman daw silang nakitang kahit na ano sa kwarto. Si Lola rin daw ang nagpatawag ng albularyo dahil nakikita niya sa akin ang nangyari noon kay Mang Romano. Sa ika-4 na araw ng pananatili namin sa Surigao ay doon ko na unti-unting nalaman ang buong katotohanan. Isang beses nakalimutan kong isuot yung binigay na habak sa akin ng albularyo. Kasama ko nun si ate dahil may bibilhin siya sa palengke. Habang nandun kami ay nakita ko na naman yung lalaki. Since lagi ko siyang nakikita kung saan ako magpunta, ay sinabi ko sa kanya na, "Sinusundan mo yata ako ah." Biro ko lang naman yun. Kaso nagulat ako sa sagot niya. Sabi niya, "Paano kung oo? Anong gagawin mo?" Hindi ko masabi kung biro din ba yun kasi ang pagkakasabi niya ay talagang seryoso. Nakaramdam ako ng pagka-awkward sa kanya kaya hinanap ko si ate. Hindi na ako lumayo sa tabi ni ate noon kasi nawiwirduhan na talaga ako dun sa guy. Napapansin ko kasi na panay ang lapit niya sa akin at nahahalata ko na rin na sa akin lang talaga nakatuon ang buong atensyon niya. Kahit may kausap siyang iba ay yung mata niya sa direksyon ko nakatingin. Nag-decide na ako na wag na siyang kausapin kasi feeling ko may something sa kanya. Kinagabihan noon umalis kami para magpunta sa bahay nila Aping. Nagkasakit kasi si Lola Josefa at dahil friend ng family ko ang family nila Aping, ay nag-decide kaming bumisita. Sinadya na talaga naming puntahan ang matanda kasi bukas na pag-isipan nila mama na uuwi na kami sa Tagum dahil darating na yung isa kong tito na siyang makakasama ni Lola sa bahay. Habang nag-uusap yung family namin, lumabas muna kami ni Aping para magpahangin. Nasa malapit lang naman kami. Nakwento ko sa kanya ang lahat ng nangyari at pinakita ko rin yung bigay na habak sa akin ng albularyo. Napasarap talaga kami ng tsikahan noon. Sinulit na namin kasi nga aalis na kami bukas. Umabot na sa point na nabanggit ko na sa kanya yung tungkol sa lalaki. Tinawanan niya lang ako at ang sabi niya baka naman daw assuming lang ako. Magsasalita pa sana ako nang bigla naming nakita yung guy na napadaan sa kanila. Sa sobrang kakulitan ni Aping ay tinawag niya ito. Agad siyang lumapit nang makita niya kami. Ilang hakbang na lang siya nang bigla siyang tumigil. Kinilabutan po talaga ako ng sobra. Napalingon siya sa direksyon ko at kita ko ang galit na galit niyang mukha. Imbis na sa amin siya pupunta, ay bigla na lang siyang umalis nang hindi nagsasalita. Maging si Aping ay hindi alam kung bakit niya yun ginawa. Nasagot lahat ng katanungan namin nang biglang sumigaw si Mama. Nang madali kaming pumasok sa bahay at nang makapasok na kami ay nilabas niya sa bag niya yung lana. Kumukulo ito, ibig sabihin may aswang sa paligid. Napatingin kami sa labas at nakita namin yung lalaki. Itinutok ni Papa sa kanya ang bote at mas lalo pa itong kumulo hanggang sa nabasag na ito. Nataranta na kaming lahat nang bigla na lang itong nawala sa aming paningin.
hanggang sa biglang kinakalampagang pintuan. Sa sobrang lakas ay para na itong masisira. Hinding-hindi ko makakalimutan ang sinabi niya. Tiniis ko ang gutom ko para sa'yo. Kung hindi ka magiging isa sa amin, ay mas mabuti pang kainin na lang kita. Ang boses niya ay napakalalim na parang nanggaling sa ilalim ng lupa. Para talaga siyang demonyo. Sa takot namin ay nagsisigaw kami ng tulong. Since magkakalapit ng mga bahay ay umaasa kaming maririnig lang sigaw namin nang malaman nilang inaaswang na kami. Ilang minuto ay naglabasan ng mga kapitbahay namin. Agad silang tumulong at hinabol ang aswang. Hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa kanya pagkatapos noon. Bago kami umuwi ay nalaman kong hindi pala totoong may tita siya sa lugar. Ang sabi ng iba, nagpunta lang daw siya doon para maghanap ng mahahawaan at ang nagustuhan ay ako. Nalaman din namin na siya pala ay apo ni Mang Romano at siya ang inatasan ng matanda na magparami ng lahing aswang bago ito namatay. Tuluyan na kaming nakabalik sa Tagum City. Wala kami ibang sinabihan sa nangyari. Natapos ko rin ang story na ginagawa ko at yun ay ang istorya ng karanasan ko. Nandun pa rin ang takot ko sa tuwing sumasapit na ang gabi. Iniisip ko na baka bigla siyang magpakita. Isang gabi habang nagbabasa ako ng iba't ibang status sa Facebook ay may bigla akong nakitang post ng isang lalaki. Nakuha nito ang atensyon ko dahil ang caption niya ay "Aswang is real." Binasa ko ang post niya at ang sabi ng lalaki ay isang gabi daw habang nagpapahinga sila ng buntis niyang asawa ay narinig niyang may baboy ramo sa kanilang silong. Nagtaka siya kung paanong nagkaroon ng baboy ramo doon. Hanggang sa narinig na lang niya ang kanyang asawa na sumigaw at dinugo. Nang tumulo ang dugo nito sa kanilang kawayan na sahig ay agad daw itong dinilaan ng baboy ramo na nandoon sa silong. Agad niya raw itong initak at natamaan. Umungol daw ito na parang isang mabangis na hayop. At nagulat na lang siya nang bigla itong nag-anyong tao. Hinabol niya ito at ng mga kapitbahay niya. Nahuli ito at napatay. Nang makita ko ang picture, ay talagang nanindig ang balahibo ko. Siya yung lalaking umaswang din sa akin. Hinanap ko kung saang lugar nangyari ang insidente at nalaman kong sa Tandag pala. Isang lugar na matatagpuan lang din sa Surigao. Simula nang mangyari sa akin ang karanasan na yun ay hindi na talaga ako tumatanggap ng kahit na ano mula sa ibang tao. Hanggang ngayon ay nasa akin pa rin ang habak na bigay sa akin ng albularyo. Dala ko ito saan man ako magbunta. Sa panahon kasi ngayon, hindi natin alam kung sino ang totoong tao at kung sino ang nagpapanggap lamang. Habang sinusulat ko ito ay napapaisip ako na baka nandyan lang sila sa paligid at nag-aabang ng susunod nilang mabibiktima. Kaya dapat ay lagi tayong mapagmasid at maging alerto. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana kung sino man ang makakabasa o makakarinig nito ay hindi kayo makaranas ng naranasan ko dahil habang buhay niyong dadalhin ang takot sa loob niyo. Kahit saan kayo magpunta, mananatili ang kaba
na dulot ng masamang alaala.